natin ay patungo. Hey, ang Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandaan. This is your one and only DJ Ai. Ayan, halo-halo sa inyong lahat, Madrid Nation! Halo-halo rin sa ating mga early birds, sila Jessa Lagahan, Alexandra Gaviola, Barroso, Odessa, Esa Andrada, Kirby Mercado, at ako sino pa dyan na nanonood, si Tesh Jotmani. Halo-halo sa inyong lahat. Yes, and ayan, sa Happy Monday, it's heart. Hello guys, ayan, halo-halo, Happy Monday po sa lahat. Ayan, at ngayong araw, wala si Kimpi dahil meron siyang sakit. Ayan, get well soon, Kimpi, kung nanonood ka ngayon. Kaya naman guys, wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating live ngayon. At syempre, wag niyong kalilimutang mag-react kung na-miss nyo kami. Ayan, dahil ang ating pot money ngayon ay bumalik sa 100 pesos. Kaya naman guys, paputok lang ng lobo para naman maipon pa ang ating pot money. At syempre, for more updates, meron tayong mga pages sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Dito sa Facebook, dito sa Makati, Madrid Philippines, sa Pangasinan, Madrid Philippines, Pangasinan, sa Cebu, Madrid Philippines, Cebu, at sa Davao, Madrid Philippines, Davao. Ayan! At syempre, we are still hiring. At para malaman nyo kung ano ang mga positions na yan, punta kayo sa aming mga pages. Ayan guys, so halo-halo. At syempre, ngayon may makakasama tayo. Pero bago ang lahat, ipapakilala ko muna, syempre ang ating gwapong Kengkoy na talaga ng mga hardworking ng Saturday. Ayan, kamustahin natin ang kanyang araw ngayon. Walang iba, kundi si Rupi! Hello, ang Mosallers, Clubbers, Equalizer. Yeah! Yan, binabati ko sila. Sino gusto magpabati ko? Gusto mo mong batiin kita? Huwag na. Ako, gusto ko mabati. Hello kay Jessa Lagahan, Alexandra Gaviola, Barroso, Odessa, Esa Andrada, and Jessica Hites Jutwani. Hi! Hello! Hi, I'm late, sabi ni Jortanian. Get well soon, natin Kimpi, sabi. Yes. I'm back, wala ako nung Friday, sabi ni Jessica. Ano? Gabika? Jana, Gabika, diba? Oh, yan. Oy, hi Sir Rupi daw. Siyempre, hello kay Jessa Lagahan, hello din sa'yo. At teka lang, shoutout dun sa nabilhan ko ng cellphone. Yes! Sa Green Hills. Bumili kayo doon, ang ganda doon, grabe. Sa W15. Boom! Hindi, ano kasi, sinatod ko siya para speed. Okay, ayan. Yes, Mendoza, miss you. Ayan! So, guys, ngayon makikilala natin ang mga kasama ni Rupi sa Art Attack. Ayan, so wag na tayong magpatumpik-tumpik pa ang ating lover boy Bugotero, ang Vivi ng lahat, Vivi! Hello, Mosallers! Yun, nagbabalik ako para talunin ko yun si Ruby. And guys, wala akong may shoutout kasi wala akong may shoutout. Shoutout na lang sa lahat ng nanonood ng Almusal Club and forget, subscribe po tayo. Kahit yun na lang, pusuan nyo, wag na ako. Ayan, so ilabas naman natin. Ano kaya ang masasabi nila sa isa't isa dahil ngayon silang maghaharap? Balita ko kasi magaling mag-drawing ito si Vivi. Ayan, so ilabas natin kung natutulala. Teka. O ano? Bakit Bibi? Vivi. Bakit? Bibi ng lahat. Bibi mo, bibi natin, bibi ng lahat. Ikaw ba yung baby ko? Grabe naman yung ikaw ba? Kakaasar! Yo, hello kaya Jessa Lagahan. How are you? I'm fine. Ayan, so, guys, ano sabihin yung umpisa na lang natin
teka lang. Medium or hard. At huwag mong kalimutan ang ating golden rule, ang two balloons. Yan, tsaka shoutout. Nilalas to, shoutout. Shoutout dun sa angkas na sinakyan ko kanina. Napakalupit. Itinirig ako sa gitna ng kalsada. Grabe. Bakit di ka rin? Nagbayad ka pa din. Siyempre, pakakonselo na. Nagbiyahe siya ng malayo eh. Pagdating ko dito sa Makati, doon sa malayo-layo, pinaglakad ako hanggang dito. Napakalupit. Parang nga hindi ako malit. Nagangkas niya ako. Malit. Gigil ka. Dapat professional pa rin. Sige po kuya, salamat po. Ito po yung bayad. Magkano yan? 100. Oh my God. Sakit na 100. Eh, gusto niya pang ipilit eh. Sabi niya, Sir, konti na lang. May hatid ka ma. Sir, ipahinga mo na lang yung motor mo. Baka masama pa ako dyan. Wow, ang bait naman ang ating Rupi. Siyempre, ipahinga mo na lang yung motor mo. Baka kami pa dalawang mamahinga habang buhay. Ayan, may sumagot na. Sabi ni Marisa. Easy. Yan. Sabi ni Janelle, medium. Ano nga ba? Ano? Ayan. Ayan, sabi ni Jana, medium. So, dalawang nagsabi ng medium. May large. May large. Mag-medium tayo. Mamaya tayo mag-easy. Ayan, ako malalaglag! Ay, nako. Ay. Ayan, medium. Yes, nabalik sa dati. Yan. Grabe, bakit parang ano? Ayan, so Syempre. medium tayo. Let's play the medium round. Ano nangyari sa'yo? Mamaya tayo mag-hard, mamaya din tayo Zen medium. Sila ng medium, Zen. Ang sarap ng pagkain, shoutout pala kay Zen. Ako mga na... Ano kaya? May May medium ba yan? broccoli! Kaya puro? Pero nakuha kami. Pero nakuha kami shoutout dun sa kitara ni Zen. Binituan. Gintong maliit. Kaya yan, healthy living kasi nga, puro 5-5 na lang. Puro? 5-5. Hindi mo alam yun. Siyempre, huwag Okay, natin so sasabihin mag-medium yun. tayo. Ano, Rupi, ang ating category. Rupi! Eat and drink. Drink lang, yan lang. Yan, puro tayo mga aso dito. Game! Guys, sagot na. Happy lunch sa inyong lahat! Sabi ni Jana, letter A. Oh my God. Si Jana to, di ba? Ayan, sabi ni Christine Joy Serato, letter E. Ay! I, E. Letter A and letter I. Oo. I. Walang I. Walang I! So, isa na lang. Ayan, binabati natin yung si Kimberly Hayes na nanonood. Ayan. Lagi ka naman ganyan. Ang ating cutie patuti nanonood. Hi, Kimpi! Ayan, sabi ni Barroso, Odessa, letter B. Pwede mo sa akin, masakit na ng lalamonan ko. Pare-pares lang tayo, masakit ang lalam. Hindi, si Bibi. Kaya. Ayan, sabi ni Ashel, wala pong letter I. So, kailangan, isa na lang ang mapapulot niyong lobo. May audio jungle. Sabi ni Ashel Sentino, letter N. Letter N. Letter N. Ayan, halo-halo. Saka tayo nanonood dito sa Madrid Philippines. Nanonood si Madrid Kami ni Philippines. Darnell. Yung iba masakit ang puso. Kaka. Ayan, bagay na bagay kayo ni ano. Ni Mukhang Bibi. magkakasundo kami nito. Oh my Ni Bibi. God. Hello, hello. Hoy. Kay, Bakit? Bakit? Sabi ni Bakit? Barroso, Desa, letter Bakit? B daw, Wala. Jen. Letter B. as in babo. Yeah. Yes. Sabi ni Jessa, letter T. Wala. Ay, dalawang lobo na yung Hoy, dalawa na yung lobong pumutok. Kailangan wala na kayong lobong mapaputok. Yes. Ayan, sabi ni Esa Andrada, letter U. Ha? Ano ba? Sige.
Esa pa rin nasa akin. U. Oh, U. Esa, letter U. Wala Wala na. na. Okay, wala na yung Pat Money. So, alisin na natin si Pat Money dyan. Dahil si wala Errol? na si Pat Yung Money. letter T by Marisa. Andiyan si Errol. Hi, Errol. Hi, Errol. Errol, pupunta kami ng Baguio sa Yes. this Christmas. Hi, Errol. May tinatanong See you, Errol. Bakit? Bibi at Rupi magkapatid ba kayo? Magkamukha eh. Oh Ay, my hindi God! po. Pogi po si Rupi. Aminado po ako, Pogi. Pogi. Pugi? Pinanganak na Pogi ako, pinanganak lang. Uy, may nag-hi love. Ayan no, si B. Ay, tao pa no? Nako. Love, kamusta na? Ayan na. Teka, may tumatawag. Wait lang. Hello. Parang yak. Ay, flamingo talaga. Siyempre. Nilagay mo dyan yung damit. Siyempre. Teka Nilagay lang. mo yung damit. Teka lang. Sabi ni Madrid Philippines, letter D. Hi, love. Teka lang, may tumatawag. Hello. Color Ay, pink? sorry. Napakita. Ayan po, shoutout po sa casing ni Rupi. Mahilig ako sa Ang flamingo. bakla! Sana all may love. Eto, single. Ang bakla, oh, flamingo. Yung katabi ko, single. Uy, sabi ni Bien, letter S. Ayan na, sumagot. Letter S. Sumagot na po ang Ayan. Ang love mo. love ko. Hi, love. Ayan, Miss halo-halo you. kay Violet Cayago. Halo. Live B. Ano to? Live B? May band. Live ba? Sabi niya siguro. Yes, live na live po kami. Ayan, binibenta ko po siya for sale. Gusto mo? Ang ganda. Ang ganda. Kung babae nga eh. Shout out, di ba? Tapos ito guys, so shout out kasi color pink po. Ang cellphone ni Rupi at pink din. Yan, bakla alam nyo na. Yes. Sabi ni Bean, letter E. Kung mo, pakita ko yung bago kong cellphone. Sabi ni Dear Tanya, letter R. Letter R. Ayan, di Artanya, kung naghahanap ka ng boyfriend, naghahanap ka ba ng girlfriend? Nasasaktan pa eh, wag mo na. Ay, sa'yo sa kay Bean daw kasi yan. Mga agaw. Sabi ni Marisa, letter L. Ganun talaga pa nagmamahalan, share. Sabi ni Jessa, letter R. Meron na po tayong R. Wala tayong letter L. Meron ba tayong letter L? Ayan, sabi ni Violet M. Cayago. Hi sa pamangkin ko, Rian Christian Buwan. Hi, Ryan. Rian? Sabi ni Bean, letter T. Yan, mahilig ka Meron dyan, na ha? letter T. Sa letter T. Ipal ka. Ayan, may letter T. Ay, meron ba? Meron. Sabi ni Jana, letter C. Letter C. Jana and Bean. Sabi letter C. Yun. Ang pangit ng buho ko, dahil Wala, iba na nakapag-wax. lang. Sabi nung ako na ang single, Ayan, pare-parehas only kayo. two men. Ha? They're pink. Ha? Only true man. Wear Pink. pink, di ba? Pink na pink po si Ruby ngayon. Ay, Yung- may sumagot na. Ayan, go. May sumagot na. Go. Si Alexandra Gaviola sabi niya frosted flakes. Frosted Flakes. flakes. Oh. Roasted? Frosted. Bakit Flakes? hindi nag... Si Alex? Naghang nga din sa akin eh. Letter F. From Christine Joy, letter F. Letter O. Oh. Alex. Letter D. Letter K. Ayan, congratulations! Alexandra Nicole Gaviola. Yes! Yan, maraming salamat to you, Alex. Pero take note, wala na tayong pot money. Bukas 200 pesos na Uy. siya. Shoutout kay ate Pesos, mukhang na kasama balian. ko ng 100 pesos yan. Yan. Congrats! Roasted flakes ba? Akala ko roasted. Ano tsura nun? Ayan, anong gusto nyo? Easy, medium, or Ano hard? tsura nun? Itim. May itim.
Frosted Flames. What? Mukhang di makakain yun. Roasted na nga, Flames flames pa. pa. Diyos ko ah. Napakaayos. Ayan. Ano bang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Category. Sayang guys, last week, pinagpa-premyo namin yung 600 ba? 600, tapos tig to 200 sila, di ba? Kanina may sumagot si DR Tanyan, tsaka si, ayan, ngayon si Odessa, sabi hard. Hard daw, hard. Tsaka si Errol, Violet, hard daw. Mga gusto ng hard. Yes. Ay, Errol, i-meet mo ako ha. Panagkita ko ng Baguio. Bakit? Good. Nandun ba si Errol? Ano ang ating category? Kay DR Tanyan, pa-shoutout Yun, kay sir. Kambal. Sino ang kambal mo? Ano Kambal niya? Sunday. Kay DR Tanyan. Hello, Kambal. Kambal mo yan? Mamimili ka na nga lang ng kakambal. Sabi ni Errol, si Zen, mahilig sa hard. Nako po. Ayan ni Zen. Ay, Errol lang. Ay, shoutout naman kay Papa Jim. Shoutout niya naman si Papa Jim. Heart, ay, Hindi ko siya bate. Bakit? Hindi kayo nagbate. Magbate na kayo. Tumitingin sa iba eh. Normal lang tumingin sa iba. Tanongin mo si Bin. Huwag tumitingin daw sa iba. Sabi ni Jessa, letter A. Chala, joke lang. Love, love. Special days, meron na pala. Sabihin mo, huwag tumitingin daw sa iba. Sabi ni Papa Jim, lakas. Lakas ng ubo. May sumagot na agad akong letter. Thanksgiving, sabi ni Esa. Uy, Bigyan mo ng letter T. Or A, isang sabi word ni sila. Madrid. Isang word ang Thanksgiving. Isang words. Isang words. Napakadami naman ng isang words na yun. Oh, Okay. heart attack mo lang ah. Sabi ni Jessa at saka ni Madrid Philippines, letter A daw. Letter A. Hoy, Madrid Philippines, huwag ka sumagot. Bawal ka. Maglagay ka ng, ano, dash. Kim. P. Sabi ni Dear Tanyan, letter R. Letter R para sa poging-pogi nyo. Ruby. Ru. P. Sabi ni Madrid Philippines, tsaka ni Jessa, letter E. Letter F. Letter E, dalawa nagsabi. Tapos, sino yung isa? Letter E po. Letter E. Family reunion, sabi. Ay, family reunion. Oo nga, no? Sabi ni Dear Tanyan, letter S. Special day. Sabi ni Jana, letter A. Pero meron ng letter Ano A. sa letter A? Family bonding. Family bonding. Gusto namin letter F. Yes, letter Bigyan mo ng F. F. Pili ko tama si ano. Tsaka guys, Violet. abangan nyo ako, kakanta ako. Ay, sorry. Ngayon, araw. Anong magmaingay? Muna. Mamaya natin yung sabihin. Gusto natin. Yes. Letter M. L. L. Y. U. N. O. P. Galing nakuha ni ano, nakuha ni... R. Guys, shout out kay Miss Gwen Malagdenya. Nanonood ngayon. Kumain ka na ba, Miss Gwen? Nanonood ka na. Ayan. Miss Violet, paki-PM ang iyong number dahil nanalo ka ng load. Sa akin may PM. Miss Violet, anong paborito mong kulay? Obvious blue. Blue yan, blue. Wala ko idea. Ayan. So ngayon, ano ang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Last po. Hard, ano na, hard? Hard. Easy naman, hindi pa tayo nag-easy. Hello, Ayan. Miss Mia. Sumasagot. Hi, Miss Tapos Mia. na ang laban. Ano ang ating category? Vivi, ikaw ang malapit. Ang kategory natin ay outer space. Out. Wow, bago yan. Bago ba yan? Yes. Isasalamin ka pala, no? Out na ako dyan. Outer space yan. Ano ba yan? Matatalino space. pala rin nandito. Ayun, sumagot si Si Miss Violet. Violet. Violet daw. Hindi halata. Hindi halata. Hindi halata. Walang idea, promise. Walang clue. Grabe, hindi ko nakita na yun yung Anyong. sasagot mo ah. Uy, may Annyeong! sumagot na agad oh. May sumagot na May agad. sumagot si Errol. Grabe Malupit. si Errol. Aurora Yan. Chorba. Borealis. Borealis. Aurora Boreal.
Let's try. Letter A. Shoutout Ayan. sa may... Happy birthday kay Paul Cruz. At saka pala, sinashoutout namin. Happy birthday sa aming pinakamatalino at pinakagwapo. Ay, oo pala. Sir Boss. Ian. Yung number ni ano. Sir Ian. Happy birthday! Nasulat ko na po. Ayan, sa mga gustong makatext si Violet. Ay, no, binigay yung number. Letter B. Ay, hindi siya Aurora Boreal. Oh, wala po tayong letter B, so hindi siya Aurora Borealis. Pwede siyang Aurora Boulevard. Yes, Miss Violet, paki-PM na lang ulit Happy sa birthday ating ulit page. kay Paul Baka Cruz. naman patikim ng avocado mo. Sabi ni Jessa, uy, magbasa kayo ng letters. Ang dami na. Kay Jessa, letter S. Thank you sa load. Ayun, For tatlong 1 S, year na S, ba? Bibi, Yes daw. kahit na ba? Sabi ni Riza, letter G. Letter G. Ayan, sabi ni Mia Catherine. Letter I. Ay, tsaka ni Para kay Christine. Violet, kung araw-araw ako manonood for 1 year. Oo. Pwede. Parang si AJ. Kung magsasama ka pa ng iba, baka... Tsaka ikaw, kung ikaw pa yung makakakuha ng pot money natin, ang Derek Pascual. iisang Derim Rasi ng Madrid. Sabi ni Miss Gina Apuya, letter N. Apuya? Apuya. Apollo Missions. Ren. Merong letter N. Sabi ni Miss Jan, Mia. ni Gabika. Jana. Oh, Jana. Jana Gabika is Apollo Apollo Missions. Missions. Apollo Missions. Bigyan mo letter P, Miss Zen. Sabi ni Christine, letter O. Letter O. Letter O. Letter O. L. L. Letter M. Napakagaling naman ni... Magaling, tumpa. Jana Gabika. Congrats kay... Jana! Jana. Gabika! Sa galing. Ang galing naman ni Jana. Easy yun, no? Easy ba yun? Oh, pero makadalasan mahirap kasi ang easy. Si Jana. Jana Gabika. Okay na. Ayan, Jana. congratulations sa ating mga winners. Congratulations! We have Alex Gaviola, Sumamba din sa wakas. Violet Cayago, and Jana Gabika. Pakipiyam ang inyong mga numbers at iloload natin yan later. Ayan. Huwag mo na kayong alis dahil Magko-commercial muna tayo. meron ako tayong word matrix. Ayan, so huwag mo akong kalilimutan ng ating word matrix. Merong katumbas na puntos ang mga words at kailangan hindi nyo makalimutan ilagay ang column and row. For example, VV, nakita nyo sa letter E, number 5. Ayan, miss. Ilagay nyo VVE5. Ayan. So, ang ating category ngayon ay Ayun na daw may favorite cake flavors. Sabi ni Kim, si Kirby di marinig, malayo, Mike. Open yun. Okay na ba? Okay. Okay na yan. Check. Apollonesians. Congratulations. Kung may sumasagot na agad, K1 Chocolate. K1 By S. Andrada. Chocolate. Meron ba tayo dyan? K1. Maraming chocolate. Pero tama ba yung K1 ng chocolate? Dalawa yung chocolate. Tama yan. Tama? Dalawa yung chocolate. Specific. Ayan. Cinnamon. May kasama yung cinnamon. Dainy. Ayan. Red Velvet. E10. Cinnamon Dainy. From Jana, J12. Cinnamon. E10. J12. Mali yung E10. Letter T yun. Oh. J12, cinnamon. Tama ba? Wala. Pwede siyang... Ayan, sabi ni Grace, B12 Strawberry. Meron ba strawberry? Kulang. Sabi ni Barroso, E5. Ayan. Red Velvet. The Artanian. Chocolate flavor meron? Meron chocolate flavor pero specific siya. K1 chocolate. Ayan.
Sabi ni Christine Serrato, L4, dark chocolate. Ano naging dark chocolate? Nakita ko nga red. Ayan. Uy, meron din yung sumikat na cake, di ba? Yung parang ngayon. Ayan, vanilla. Kasama niya yung strawberry. Okay. Ayan, dark chocolate. J12 cinnamon. May kasama yung cinnamon. Danish. Cinnamon Danish. Cinnamon Danish. Yung isa, hint ko, yun yung... Kasi di ba sumisikat yung rainbow cake? Yung flavor ng rainbow cake. Ano yun? Cinnamon Tana. Strawberry. A12. A5. Ayan, kulang yung yung butter. Ayun, Kulang yun. from Madrid, Philippines. A12. Yan, strawberry vanilla. A12. Ang galing naman ni Madrid Philippines. Sarap! No? Si Kim to, no? Hindi, ako. Ako yan. Ikaw yun? Hindi. Uy, hindi yun butter. Walang flavor na butter sa cake. Meron. Buttered cake. Butter, Pero yung alone na butter, wala. Butter, Butterfly. Butter and cinnamon, hindi. Lumalaban sa gera, ano? Ayun o, ketchup. Banana float. May banana float ba? Pinaghihiwalay nila lahat. May Mint. kasama daw yung mint. Pinaghiwalay nila chocolate. Pinaghiwalay nila yung mint. Kimpi daw. Kimpi. Hindi daw sa... Hoy, kipi ako! Kimpi daw. Ayan. So, kailangan... Ayan, thank you for sharing. E5. Sabi ni D'Artagnan, E5 chocolate mint. Yes. Magaling. Magaling kang bata ka. Oh, ikaw na ang single. 5K Ayan. apple. Apple. May kasama yung apple. May kasama yung apple. Hinihiwalay nyo kanina, yung cinnamon. Ah. Medyo obvious yun. Barozo Odessa. Tagal nila. Barozo Odessa, haha. Guys, bilisan Ayan. nyo! Asho Centino, Ooh, carrot. sarap. 6B. May karugtong. Christine Joy Gerato. B6. Carrot banana. Huh? Ewan ko, weird. Carrot banana. Tama si Ashel. Carrot, 6B. Carrot lang. Sabi ni Errol, banana milk. Sabi ni Mia, buttermilk. J5. K5, buttermilk. Banana milk. K1, apple! Mia. Banana meron. Yeah, wala. Buttermilk. Oo. May apple ba? Wala. May apple pero may kasama. Apple... Dalawa na lang. May eye. Apple... Kanina, banana milk. Walang kasama yung banana milk. Hindi magkasama yung dalawang yun. 7. Ayan. Apple tiramisu. You only have 1 minute. Sabi ni Mary Joy, H11, banana. Tiramisu. T... Banana daw. Ra... Me. Misu. Oh my gosh. Banana. Ayan, you only have 20 seconds left. Ano may banana? Meron, okay na. Banana. 3, Banana jowa. 5. Banana namang jowa. Isa na lang. Apple and cinnamon. Ayun. A5. K5, sabi ni Christine Serrato. Apple cinnamon. Tama ba? Yes. Wow. Ang galing ah. Oh, meron. Wala, Wow. From Jessica. Kung hari na lang. Banana cinnamon. Sinerch ko lang eh.
Ayan! Humabol si, ano pangalan nito? Si Christine Cerato. Apple and cinnamon. Ayan, at dahil dyan, nakuha na lahat ang words. Ayan! Yay! Opo. Opo, nakuha na po lahat. Apple, cinnamon, banana. Umabot tong si Mga Christine. chocolate flavor natin, red velvet, carrot, banana, chocolate milk, apple and cinnamon, dark chocolate, buttermilk, and strawberry vanilla. Strawberry vanilla. Pinahirap. Ayan, congratulations sa ating winner. Umabot siya. Nagkaroon siya ng 6 points. Dahil tig 3 points ang kanyang nahulaan. Congratulations to Christine Cerato. Ang nakita namin dito si Christine Cerato sa apple and cinnamon. Sa akin. Ayan, congratulations. Huwag mo na kayong aalis. Meron pa tayong movie serye. Ayan. Paano ba ang ating movie serye, Vivi? Paano ba? Ayan na si Kimberly Pains. Pains! Hi, Kimby! Yan, buti na lang. Nakabalik ka na. Hindi mo ako yung sumasagot sa'yo kanina. Ako pa nanalo sa buttered milk, sabi ni Mia Catherine. Ito ba? Points lang yon, pero ang overall na nanalo ay si Christine Cerato. Paramihan kayo ng mahuhula ang salita. Yes, words. Ayan, ang ating first genre ay... Yes, ano ang ating first genre? Ating Thriller gwapong Action! Transporter. Bida dyan si... Bida. Si Jollibee. Bida-bida yun. Ayun, sabi ni Christine Joy Cerato, thank you, nanalo rin sa wakas. Spider-Man. S. Sandra, the Spider-Man. Hula-hula pa. Ang bida dyan, joke. Sige lang. Atomic Blonde. Hindi po. Wow, that was close. Gemini Man, Edge of Tomorrow, Point Black. Hi, Mr. AJ. Survivor. Nabasahin mo yung ano ni Esa. Yung comment niya. Survivor. Hindi, yung wo. Wolverine. Forward. Parang ayos yan ah. Wolvo. Sabi ni Miss Kimberly, di ko alam to. To, ba't ganon? Tomb Raider. Doctor Strange. Atomic Blonde. Spider-Man 3. John Wick. Walang nakakakuha. Tapusin na natin to. The Foreigner. The Foreigner. Bida dito. Yung bida. Meron na lang kayong... Wait lang. Meron na lang kayong 20 seconds. 20 Ito, seconds, guys. 20 seconds. Ito ang clue nyo. Bida sa Taken. Ang bida din dyan. Sana all taken. Sino? Taken. Si Liam Neeson. X-Men Origins. X-Men Origins. Shadow Ayan. Recruit. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano tama? Ay, dito pala. Opo. Opo. Dito sa thriller pala. Ayan. Hintayin natin dito sa ating live stream. Sabi ni D'Artagnan, Tapusin nyo na tulad ng pagtapos niya. Alam mo laging ano to. Ayan, wala talaga nakasagot. No? Wala talaga na. Bakit laging ganun yan, no? Pero mas okay yung tinatapos mo na para makapag-umpisa ka ulit. Oo. Ito na, ilabas ko na habang Yes. Ang tamang sagot ay... Tamang sagot ay... Unknown. Ang sagot? Unknown. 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 Kasi ano nga yun, no? Gusto ko, oo nga. Ayan. Eto, madali lang ito. Kaya pala ginawa. Ang ating category VVI. Drama and romance. Alam nyo na yan. Lagi nyong hinuhulaan yan. Binigay ko na. Ano yan? Yun. Kung kanina unknown, ngayon, yun. It's end here. 007. Huh? If I stay. If you Hula-hula. If you stay, I will take care Bad of you. neighbor. The summer. Step up.
Maganda yan. Ito lagi nilang hinuhulaan to eh. Pag romance, hinuhulaan nila yan. One word lang siya. Kissing booth. One word lang daw, one word. College life. Oo, nasa college life siya. Yesterday. Today yan, today. Call me by your name. One word guys, one word lang. Midnight sun. No. Masahin yung kami ni Jessa. Kissing both. Kissing. Both ako. Kissing both. Kissing both. Pwede naman. Sabi ni Diarta niyan, humuhugot na naman. Pinaghirapan mo, tapos tatapusin lang nila ng ganon-ganon lang. Sakit kaya. Minsan ang mga pagtatapos hindi talaga masakit. Ayan. Sabi ni Esa yesterday. Sabi ni AJ Guache after. Sabi rin ni Shaira after. Sabi ni Barroso everyday. By Paul Sabi ni Giver. Paul Giver. Sabi ni Grace Love Simon. Me before you party. At ang tamang sagot Nagkakasundo po sa hugutan yung ay I-reveal mo na. Zen Master natin. Tsaka... after. After. Ang nanalo dyan ay si AJ Guache. Diarta niyan, hugot win here. Laging humuhugot yan So eh. ang hugot princess natin ay si Miss Zen. Kambal, tama na yan. Ay, hugot. Ayan, ang ating BB. Ano ang ating next genre? Next genre is fantasy. Yes, dapat Huwag alam tayo, niyo na yan. Huwag tayo puro hugot. Dapat meron din. O sabihin. Ayan, halo-halo, Miss Zenith. Bahala kayo dyan magtuloy. Halo-halo din kay Kimpi. Feeling ko alam niya tong movie na to. Hoy, Kimby! Parang napanood ko to, pero di ko matandaan. Alalahanin mo, sayang yan. Shoutout dito sa Madrid Studio sa harap ng mixer. Wow! Ang galing. Sinoutout niya yung sarili. Malupit. Sinoutout niya yung sarili niya. Masarap daw mag-spoil. Wag ganon. Sabi sa inyo eh. Sabi ni Kimberly Paines, Pixels. Sabi ni Esa Andrada, Apollo. Sabi ni Kerwin Jim Palaganas, Transformer. Sabi ni Mia Catherine, Gravity. Sabi ni Mary Joy, The London is Fallen. Sabi ni Zenith, gusto ko magbigay ng clue. Alam ko sagot. Hashtag Ninang Zen. At dahil dyan, ilabas na ang tamang sagot. Congratulations. Ano ang tamang sagot? Vivi. Pixels. At ang nauna dyan ay si Kimberly Paines. Yan ba yung nilalagyan ng tubig, nilalagay sa ref? Ayan. Support tayo yung joke ko. Nice Hindi one. ko Teka na-gets. lang. Medyo... Rupert, ikaw mag-announce ng winner. Ang winner po natin for today ay Si AJ Guache. At? At ang walang katumbas na si Kimberly Pose. Kimberly Pose. Sabi ni Miss Kim, sobrang bait niya. Ibigay sa sumunod na winner prize ko. So, Wow! ang sumunod sa kanya na sumagot is Kerwin Jim. Kerwin Jim Palaganas. si Kerwin at Sugar Kerwin. Kay Kerwin Oh my yan. God, so yung prize ni Kim ibibigay kay Kerwin. Wow. Ang bait naman ni Miss Kim, Hashtag palakpakan! Ninang Kim. Palakpakan! Hashtag Ninang Kim. Pero Sabi ni mas Jessa gusto ko itong Nagahan. itong Kimberly Pose. Buti pa si Jessa, pitchin yun. Uy, baguhin niyo na yung baguhin niyo na yung... Hoy, next game. Yes! Huwag mo na kayong aalis. Dahil nga dyan, sabi ni Kimberly Paines, ibibigay niya kay Kerwin Palaganas. Congratulations, Kerwin Palaganas. Hashtag Ninang Kim. Mag-thank you ka. Thank you Hashtag po. Ninang Kim. Ninang Kim. Ayan, gusto ko makita sa comment mo. Thank you po, Ninang Kim. Hashtag Ninang Kim. Yes, ito na ang pinakahihintay ng lahat. Ang Art Attack. Ayan, syempre may tatalo na naman kay Yuki. Ito, si Vivi, ang Vivi ng lahat. Kailangan nyo lang hulaan ang mga first line ng kantang title na kanilang idinodrawing. Pwede nyo hulaan ang title, pero ang may puntos lamang ay ang first line. Kailangan nyo maka 3 points
para manalo. 3 points for 3 winners. Ayan, ready na ba kayo? Bago ang lahat, kamustahin muna natin si Vivi and Rupi. Ready na ba kayo? Ready, yeah. Ready na! Yan, guys. Teka lang, ang bagal ng aking internet. Pakibasa nga yung comment ni Dear Daniel. Ang daming sagot sa movie, serye, pero walang sagot sa tanong kung bakit Kanta yun eh. Knock-knock yun eh. Knock-knock yun. Huwag nyo naman pansinin yan. Bakit ka mahalaga kasi may pera? Ay, ang ganda niyan. Ang cute. Natuwa ako. Ako pala. Nakalimutan ko meron pala yan. Hi! Nakikita tayong tatlo, guys. Oh, yun na. Punta na. puri-puri din sa sarili. Hindi ko talaga maalala. Promise. Ayan. Halo-halo sa inyo lang. Ayan, may bago. May humabol si Del Romeo. Halo-halo. And ready na daw sila! Para daw ka talaga kayong magkapatid. Kambal. Ay, na-ready na ba Sige. sila? Face off na yan. Face off na kayo. Ready? Kim, dami mong alam. Pumasok ka na. Start na. Oo, kayo na hinihintay. Ay, ito na ba? Kayo yung magsasabi. Ay naku, Kimo, palitan mo na sila. Acoustic ba? Yes, tama po. Acoustic ang ating category ngayon. Shoutout daw kay ano. Pa-shoutout daw, Odessa. Sabi ni Barroso, shoutout po sa ate ko kay Lapani. Halu-halu. So, ito yung Si Valen, ready na daw siya. Ready na rin daw si Baleza. Ay, Barroso. Ayan. Ang cute naman ng aso tsaka monkey. Go Vivi, sabi ni Zeni. Dikit mo pa camera mo, Rupi. Dikit mo pa camera po, Rupi. Sabi niya. May po, yun may po. Ayan, sabi ni AJ Guache, 22. Eh kasi naman, Di ba, ano lang, first line lang? oo. First Tama line naman lang. yun. Tama yun. It feels like, kasi sinama niya, to end my title, meron pang first line. Hindi, kasi sinama niya lahat ng lyrics. Pwede nga! Ganun ba yun? Tama si AJ, 1 point. Pwede niyo hulaan ng title, pero first line ang merong points. Search result, knowledge result. Ano to, Alex? Kaka-copy-paste nyo. Mabilis talaga yan, si AJ. Ang hirap daw ng drawing mo, Bibi. Sabi ni Rupi, meron siyang 4 words. Ano yan? May anghel na humihila sa likod. Hirap ng drawing ko, no? Angels brought me here. Tama si Christine Cry, pero ano yung first line? Sino tama sa'yo? Si Bibi? Christine Joy, pero ano yung first line? Anong title? Anong title? Cry. Cry. So, Cry yung kay Vivi. Ang nakakuha kay Rupi ay Knocking on Heaven's Door. So, si Mr. AJ, 2 points. Yung cry, wala pa. Tapos yung Cry. Sige lang, Ayun, pwede ka na meron mag-proceed. mali. By Asher Centino, I always remember. Medyo malapit na dun. Ayun, kay Alexandra Gabiola. I'll always remember. Tama po. Thanks. 1 point, Alex. It's been a long and winding journey, but I'm finally here tonight, picking up the pieces. Hindi po siya Angels Brought Me Here. Okay na yun, Knocking on Heaven's Door. Ayan, nahula na rin yung Cry, so next drawing na sila.
Crush? Crush? Bump? Fast car? Ayan, may 2 words si Vivi. Dead? Collide? Tama? Ano ang first line ng collide, Mr. Errol? Tama si Mr. Errol. Collide. Ano ang first line ng collide? Logbook! Muntikan na. Ha? Muntikan na yung logbook. Love book. Ano ba yan? Patingin. Ah. Malapit na yung love book. Maaga pa pala eh. Ayun, by La Pani, love story. Love story. Ano yung first line? Ano ang first line ng love story at ano ang first line ng collide? Sabi ni AJ Guache. Nauna si AJ. The dawn is breaking. At dahil dyan, ikaw na aming first winner, AJ Guache. First line ng love story yung hinahanap natin. Ano naman ngayon ang first line ng Love Story by Taylor Swift? Alexandra Gaviola. Sabi ni Alex, we were both young when I first saw you. 2 points, Alex. Kim, nasa Cavite ka pa ba? Hello, sabi ni Miss Kim. Jessica, amnesia? Amnesia? Tama ang amnesia nung first. Ayan, si Alex Gaviola, ang bilis! I drove by all the places. At dahil dyan, ikaw na ang aming second winner, Alex. Guys, maaga pa. Meron pa kayong 7 minutes. Oh, ang haba pa. Before 1 p.m. So, meron pa tayong pwedeng maging meron pa tayong pwedeng maging third winner. Sabi ni Kim, oo daw. Bakit? Wala lang daw. Rainbow. Ano ang first line ng rainbow? Ano ang first line ng rainbow? Oo po, alam ko pong rainbow. Ayan, si Rupi meron siyang 1 word. Isa pa. Kung meron pang mananalo ng isa. First line ng rainbow. Maaga pa. Sabi ni... Ayan, AJ Guache, nanalo na. Alexandra, nanalo na. Ashel Centino, falling out, falling in. Yung kay Vivi. Ring. Ay, meron pa yung kay Rupert. Silent Whisper. Secret. Gayahin nyo na yung sagot ni Alex Gaviola. Secret. Hindi siya secret. Secrets. Ang tamang sagot. Secrets. With letter S. Ayan, tama si Mr. AJ pero nanalo na si AJ. Paki-copy-paste na ang kanyang sagot. Two is better than one. 2 is better than 1? Ang galing ni Alex tsaka ni AJ. Bakit? Walang nakakakuha. Yung dalawang nanalo yung nakakakuha. So, may 5 minutes pa kayo. Ayan, si Del Romeo. I need another story. 1 point. I remember what you wore on the first day.
baby na Jessica, 1 point. Halo. Anong first line ng Halo? Nanalo na kasi si Alex, so pwede nyong i-copy-paste yung kay Alex. Ayan, si Jessica, 2 points. 1 point na lang, Jessica. Ikaw na ang aming third winner. Remember those walls I built? Nakulangan lang ng A, pero inulit niya. Ayan. Ayan, next. Last 1 point na kay Jessica, siya na ang panalo. One word kay Rupi. Ayan. Yung kay Kim. Ay, 7 words. 7 Wala, words. nahimili pa ako. Hindi ko mag-gets yung sagot. 2 eyes. 7 words. O ano, 7 words? Kanta ito ata ng banda. Yung kay Rupert. Yung kay Vivi. Meron siyang 2 words. Yung drawing ni Rupi, yan yung CCTV dito sa amin. Mga kapitbahay, malalaking mata. Kung ano. Derta niyan, parang kilala ko yung malalaking mata dyan, ha? Bakit ka nagtatago? May kilala din ako. Nandito na yung isa. CCTV. Heartache daw. Hindi. Heartache. Sige, may 3 minutes pa kayo. One love. Heartbreak. Ang hirap naman kasi nung kay Rupi. Sabi ni Kimberly Pains, when you look me in the eyes. Anong first line ng when you look me in the eyes? Hindi nga nananalo si Miss Kim eh. 2 words lang sa akin. Ano ang first line ng when you look me in the eyes, guys? Jessica, 1 point na lang. 2 minutes. Tama, si Mr. AJ. Copy-paste nyo na lang. Ayun, Del Romeo, may sumagot pala, love yourself. Love yourself. Yes, may line na rin siya dun eh. Asan na yun? Ayan, si Barroso. Ay, Yun, Del kulang. Romeo, tama. Si Del Romeo. 2 points, Del Romeo. If you look me in the eyes. Tapos, nasagutan din niya yung sa'yo? First line, nasagutan din niya? Ay, oo, tama. Meron na tayong winner. May winner na tayo. Si Del Romeo. Love me. Ayan, congratulations sa ating winners! We have AJ Guache, Alexandra Gaviola at ang humabol na si Del Romeo. Ayan, nahulaan niya ang Love Yourself at yung last Love Yourself tsaka si, ayun, basta yun. Nahulaan niya. Congratulations sa inyo lahat, Rupert! Ayan, so let's take this chance to greet our one and only man dito sa Madrid, Philippines. Ang ama ng lahat. Ayan, sige, magdrama tayo. Sana mapanood niyo to. Ang ama ng lahat, ang kuya ng lahat, ang best friend ng lahat, lahat na yata ng pwedeng maging tatay, lahat na ng pwedeng maging role sa isang tao is talagang pinanghahawakan niya. So, eto na, ito ang araw para pasalamatan nating lahat ang nag-iisang
Sir Ian Madrid. Ayan, happy birthday, Sir Ian Madrid. Sa buong puso namin dito sa Almusal Club, sa labas, alam ko na hindi nila nakalimutan ang araw na ito. Happy birthday, Sir Ian! Happy birthday! Grabe yung minute, sir. Happy birthday! Nawala ka na. Sa Paskong darating, Yung kanta yun. si Sharia ay nandyan Para sa atin. Bye-bye! Ayan. Happy birthday, sir! Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok. At tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Happy birthday, Sir Ian! Bye-bye. Ako? Yan ay patungo. The Almusal Club.